Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Bahay? Ginawa mo yan? Ginawa mo yan? Bahay? Ang galing ah. Oh. Paano yung ginawa mong bahay? Galing ah. Kagawa niyan? Ha? Day 3 na. Sunduin na namin si Lou. Dalaan natin ng smoothies muna si mama, no? Oo naman. Tapos sunduin na natin, no? Tapos itong darating ng golden niya, paalaga ko muna si Ice. Pero daw nasa BGH. Para lakad-lakad siya doon. Maglaro-laro siya. Takba ako. Siya pa matulog eh. Kuha na ako ng smoothies para pagdating din ng mama niya, kung gutom pa ulit, may smoothies pa ulit sa bahay. Sa siyas nagising na lang nung nakalabas na ng bahay. Pero nabihisan ko na yan. Bumalik lang kami ulit kasi yung chairs niya. Buti hindi pa kami nakalayo. Sakay na kami taxi. Kaya control. Go ahead. Lubusin mo. Sa hospital na po ito. Thank you po. Magsasawa ko lang ito po. Si Asias nandun sa ninang niya. Nakapunta ako dito sa civil registry para yung apelido ni Ice ay ni Lou husay na. Sigasuhin ka lang to para makalabas na sila. Sana makalabas na. Okay na. Palido mo na. Oo. Sige. Nakita mo ito sa vlog ko. Nakita mo ako nag-vlog, di ba? Oo, nagbablog ka na rin. Si Precious, guard na siya dito sa sa civil registry. Officer. Sige. See you. Thank you. Sige. Okay, bye-bye. Susunod ulit. Back to the hospital. Ayan, si Ice, may bukol, sa kakulitan. Ninang. Sabi ko ano? Oh. Okay naman si Ice. Kain. Kaya, kanina. Wala pa yan, di ba? Oo. Hindi mo magbubukol agad yan. Oo. Hindi, hindi sugat. Sabi ko, Oo. baka bukol tayo mga. Oo, kasi hindi lumabas yung parang nagasgas eh. Gas. Sabi ko, Gasgas lang, hindi lang nagdugo. ay sus, sabi ko, buti na lang, hindi sugat. Oo. Patay ako. Mama, kakain na si Ace na may bukol. Ito, patatas, kalabasa, veggie meat, tapos puso. Oh. Hey, Mama. Yun. Gising. Parang si Kuya Ice lang, oh. Kaya na si Kuya Ace yung mukha mo. Si Kuya Ace nag-itim yung labi no, ano. Oo, parang ganyan na. Kasi dahil sa malakas ang nagdutnot. Ito, Nangingitim na malakas rin. din magdutnot. Isang ba lang sa Ace nun eh. Malakas na magdutnot. Ito, una pa lang, malakas na magnutnot. Ay, gustong-gusto naman. Gustong-gusto naman. Sa araw na lang. Ano yun doon siyang patutulugin? Uwi na si Ice. Oh, mamaya deliver ulit tayo ng food ni Mama sa water, no? Ha? Pagod eh, oh. Pagod ka, biyahe. Biyahe lang ng biyahe, no? Ha? Para makalabas si Baby Lou, di ba? Tama? Tama ba? Gusto makita si Baby? Video ko dito. Ha? Antok ka, no? Sog, antok. Tapos ligo na pag uwi, no? Para tulog ka, sleep ka muna.
Pagod ata si Kuya Ice sa mga biyahe sa kumasikaso. Kaya kapsay kaya nagising, kinis niya ako. 1:30, umaga 1:30 siya natulog. Nagpas 4:30 na. 3 hours na siya natulog. Pagod na pagod. Kasi sumasama siya sa akin sa pag-asikaso. Good boy. Kaya napagod na siya eh. Parang nadadapa na sa paglalakad. Pinuhat ko na siya. Parang pagod na yung binti niya. Yung maliit na yung binti. Ako ang pagod eh siya pa kaya, diba? Kaya yan, hayaan ko lang siya matulog. Nakayakap lang. Hindi ako bumabangon para naman hindi siya magising. Tuloy. 30 minutes lang nakatulog eh. 2 o'clock tagising na ako. Kaya ayan, mamaya may price siya sa akin. Balik ni Kuya Ice. 5:07 na. Nagising na niya sa Yas. Mukhang pagod na pagod siya sa pag-deliver namin ng pagkain. Pag-asikaso ng papel. Kasama ko si Kuya Ice eh. Yan. Kaya ako napagod siya kasi nagtalipa pa kami. Namili pa kami ng ng saging kanina. Para sa smoothies na i-deliver kay mama. Mamaya na lang ulit, no? Bigyan ko siya ng kasaba, yun yung price niya eh. Saka hindi ko siya inalisan para maganda tulog niya. Maganda tulog mo, no? Maganda tulog niya eh. Oh. Sige na, let's go. Sayas. Ano yan? Kukunin siya eh. Milihan ko siya ng ganito. Siya sa mga price niya. Gusto niya kasi yan. Ito. Na. Buksan ko. Ito ni Kuya. Huwag mo lang. Huwag na lumabas. Lalabas ka pa. Yung saging eh. Yung saging, oh. Hatid muna kami ni Ice ng gamit ni Lou. Saka ni Mama, no? Huwag na. Kaya na, alis na tayo. Naka-get up na yan eh. Okay. Tawag ka, taxi. Yan, ganyan na lang. Taas mo lang. Taxi. Taxi. Wala pa. Ganyan ka lang. Taxi. Namin chan ko. Wala na. Nasaan yung chan ko? Nice. Natid na si delivery boy. Oh. Amigo. Baka pa yung delivery boy mo, di ba? Kiss nga. Kiss mama. Mamaya. Dito ka na. Hindi mo na ako kilala. Ang naririnig kaya. Niyak si Lou. Malakas. Siya yung malakas yung boses. Kamay-ingay, si kapatid mo. Niyak si Lou? Umiyak sila? Deliver na si Kuya Ice, oh. Kuya Ice, naka-deliver ka na? Kita mo si Ading? Nakita mo kanina? Hindi niya malapitan eh. Sayang. Hindi malapitan, oh. Uwi na, sakay na ng taxi. Bukas sana makalabas na. March 4. March 3 pa lang naman. Uwi na.